Oh, kasla hotel. Resort. Maupaan. Napuno yung bagsayin mo natin dito. Talinong pa yan nagkirantayan eh. Siguro ito hindi naman nawarong mo naman na. Ikam lang tadi. Wala. Kaya tarag, pabara ta. Ilocano. Kaya mong kanito pasagsak. Kaya gado Ilocano. Plenty of Ilocano here in Hawaii. May ate yan. Pwede ka magkakita. May ulo na rin. Marka na kasi ayun, dalok po na ala-ala ka na. Kamugabi ka po. Hello. Siguro nga tinungan mo po sa babae. Puno ko sa kanya eh. Bayang pagtanungan. Pagsasama tayo pa maminsan. Nagsubdita. Joke tayo. $100 nakalata per hour. Nabayad ka pa ito una yun na. 4 hours. Mamuda ang tadyayo. Magkita na kunda ka man na yun kung nada idea. Play ko na mo. Nothing serious. Hello guys, we are live here at Koluna Resort.
Di paturong mo matayang na. Agturso. Agtursoro. Agtursoro. Mali mo mga tao, hindi gusto ko. Mas nilag-nilag-yes mo. Tama ko pa ang ta. Hindi kita. Yan. I just remembered that. Mainit ano eh. Iya lang. Oh, so pwede ito yung may isang lagun na. Dapat din.
Nadalutang. Online, they were You're such a wholesome family. Right now we're under, restrictions and that's what it's, got a call. We should have a celebration at the commission. You know what I mean? Right. Lagoon? Oh, may kalo tayo to. So, we have 3 lagoons here in Kooli, no? Okay. This is the 3rd lagoon. Okay. Nice view.
I'm like, how do we get connected? How does it work? How does it work? Ay, qué mejores. ¿Cómo está eso por allá? ¿Bien frío? Let's see. Na ito ay may kaalong nga lagoon. We are going to the Port Lagoon. This is the Port Lagoon. Alright. Look at the view, guys. So nice. Okay guys, thank you for watching. Hope you enjoyed this video. Relaxing views over here in Hawaii. Aduti Ilocano dito eh. Okay? Please subscribe, like,
and share. And turn on the notification bell para kung may mga bago tayong videos ulit, you get notified. Okay, bye.